Hello po sa inyo. May nabasa po ako sa internet about psychology facts. Medyo may katotohanan po siya, pero gusto ko pong malaman kung ano masasabi niyo dito. Ito po. Parang may naamoy ako hindi maganda. Number 1. If a person laughs too much, even at stupid things, he is lonely deep inside. Sa Tagalog po, kung ang isang tao daw ay masyadong malakas tumawa sa kahit kakarampot na bagay, siya ay lonely o nangangailangan ng kasama. Number 2. If a person sleeps a lot, he is sad or depressed. Kung ang isang tao ay tulog ng tulog, siya daw ay malungkot o may dinaramdam. Kung ay matulog, magpatulog kayo! Kung ay matulog, magpatulog kayo! Number 3. If a person speaks less but speaks fast, he keeps secrets. Kung ang isang tao ay madarang lang magsalita, ngunit mabilis kapag nagsalita na, ay may tinatagong sikreto. Paano masabi? Number 4. If someone can't cry, he is weak. Kung siya ay hindi makaiyak, siya ay mahina. Number 5. If someone eats in abnormal manner, he is tense. Kung ang paraan ng pagkain niya ay hindi normal, siya ay aligaga. Number 6. If someone cries over little things, he is innocent and soft-hearted. Kung siya naman ay umiiyak agad sa maliliit na bagay lang, siya ay inosente at malambot ang puso. Number 7. If someone becomes angry over silly things or petty things, it means he needs love. Kung siya naman ay madaling magalit kahit na sa maliliit lang na bagay, siya ay nangangailangan ng pagmamahal. Kaibigan, agree ka ba rito? Kung agree ka o kung may gusto kang i-share, please pakilagay po sa comment section para malaman ko po. Okay? At pakisabay na rin kung meron kayong gustong ma-shoutout next time. Alright? Don't forget to like and subscribe. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya J, nagpapaalalang everyone is fighting a hard fight in life. So be kind. Thank you for watching.